Samantala sa ating good news naman po mga mananayaw mula po sa Eastern Pangasinan, kampiyon na sa UDO or UDO? UDO Asia Pacific Street Dance 2026 sa bansang Thailand. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang malaking karangalan ang hatid ng Distortion Family, isang grupo ng mananayaw mula sa iba't ibang bayan ng Eastern Pangasinan matapos tanghalin bilang kampyon sa prestihiyosong UDO Asia Pacific Street Dance Championship 2026 na ginanap sa Bangkok, Thailand. Sa kanilang matitinding routine, sabay-sabay na galaw at world-class na performance, ipinamalas ng grupo ang galing at talento ng mga Pangasinense sa mas malaking entablado. Ang mga mananayaw ng Distortion Family ay mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan tulad ng Tayog, San Nicolas, Natividad, Asingan at Puzurubio na nagkaisa upang dalhin ang kanilang husay sa international stage. Dahil sa tagumpay nito, mas lalong naipagmamalaki at naiangat ang probinsya ng Pangasinan sa larangan ng street dancing. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.